So what's up mga bay? Good morning. So nandito ngayon shout out kay ni Tanji. So mag-friendly kids me sa kanyang Raider G mga bay na naka-carve. Yan. So naka-carve na yan mga bay. Carve nito is 28 mm. So yan po. At naka swing arm plus to na yun, di ba? So naka plus to na yung swing arm ni Nitan. Ayan. At sa gulong mga bay, medyo maliit yung gulong niya kaysa atin. So sa akin mga bay, malaki yung sa likuran natin na gulong. Ayan. At naka 1534. Same kami mga bay ng luminescent sa sprocket 1534. Naka plus to swing arm. Naka power pipe. Grabe. So mamaw. So subukan namin ngayon mga bay. So friendly gauge lang to mga bay. Diretso dapaan ta. Ha? Diretso dapaan. Para mabalaan ako kung unsa ko kalayo bilin. Okay. Naka 20. Nakalayo ko na bilin, ha? So naka 28 mm. So ngayon, transfer natin yung camera sa uluhan para mas kita lahat. Ne, tulog ka serbato. Okay. Ya, malakas yan. Layong natin. Hindi pa siya masyadong nakadapa. Tayo nakadapa na. Grabe. Sugoy. Putik. Grabe ang mamaw. Kasuga kasi mo hoy. Ha? Kasuga kayo eh. 54 ang gani. Ha? 54. Yati naka 54 ada na imong giribor. Convert mo gani. Giribor lugar nimo. Oh. Eh. Putik na Raider yan. Nakaupo lang no. Tayo nakadapa na. Kapil tayo magwanting. Grabe ka kusog yan. Di yan makaya. Galing ko na magaling ka. Pila timbang ni mo? Tinta. Ha? Tinta. Si Tinta? Oh, mas bugat pa gani ka sa kuha. Ako 64 rabi ako. Nagalingkod ra ka. Atay. Na-scam na sad ka, sir. Otro, isa. Ayaw dapa ha. Oh.
Ayog na pa sa last ha. Kada ginig starting di mo. Una ko gisa ka black. Una ko gisa ka black. Pila ka black ako muna. Dua. Dua ka black. Sarap. Isara. Sige, isa ka black. So, partida mga bay, isa ka black. So, isa ka black. Para mananalo tayo, isa ka black. So, partida, one black. Ito. Okay. Lakas talaga. Langanin pa tayo. So, doon na tayo magsimula ng ulit. Dito pa doon tayo. Putik. Piston. So wala na mga bay. Talo na tayo. So ayan mga bay. So wala, surrender na si Reader G natin. Hindi na kakayanin. So salamat kay Nitan. Grabe ka mamaw. So ayan mga bay. Ito palang specs ni Reader G. Naka 54 na pala ito mga bay. Naka 54. Naka 14. 28mm carb. CDI yan stock ra. Oh. Wala limiter. Naka. One. Sarem 125. Nga CDI. So CDI yan XRM 125. So stock ra. Wala pa na siya limiter. Sa kuha wala ba eh? Nawala ang limiter. Bantog ra. So wala na yung limiter ni mga bay. So super mamaw na ni. Muna gitawag nga semi-load pero mamaw na. So ayan, salamat kay Sir Nathan. So bigyan natin siya ng sticker. So may pag-usapan pa kami ng konti ngayon. So wala na. Lugi na tayo, lugi na. Sticker ma'am. Pila, 2. So ayan kay Nathan. So shout out kay Nathan J. So salamat sa kanyang pagpunta dito mga bay, na mga 5 AM pa kami nandito. So medyo maginaw pa pero nawala yung ginaw namin. Dahil sa mainit na karera. So grabe ka mama mga bay. So ayan, dito tapusin yung vlog mga bay. So next vlog na tayo magsama-sama. Bye bye.